Good morning mga panyero. Ito yung mga alaga kong sisiw. May 6 na natira. Ayan, ang tatakaw. And the other side, ito. Ayan, mga 20 peraso yan. Pero yan, 4 na lang yung natira. Kasi sa palaging pag-uulan mga kapanyero, ayan, na-dehydrate sila. Tamad pang kumain. Ayan, sarado ko muna. Ito, sarado ko muna. Tayo sa kabila. Pakain. Yan, si mother. Kain tayo ng pato. Yan. Pato, pabo. Takaw. Yan, may nag-iisang manok doon. Mamaya muna at may bisita pa. Bisitang patik. Ayun o. Bye-bye. Bye-bye muna mga kapanyero. At ako'y nagluluto.